Yo, what's up mga bot? Nagkakape tayo dito ngayon sa Kasiguran. And dahil mahaba-haba nga yung biyahe na to, ay nag-change oil po tayo last week. So ipapakita ko sa inyo or isi-share ko po sa inyo yung video ko or DIY ko sa pagkakandak ng change oil. Actually, hindi naman po tayo professional. So sinishare ko lang po sa inyo kasi first time ko din po mag-change oil sa aking ADV-160. Alright mga bot, start na tayo sa replacement ng ating engine oil. So first, ang gagamitin natin is yung 12mm na socket para dito sa ating drain bolt. And para mabuksan natin siya, ay ipihit natin siya counterclockwise. Nagpapapansin sa vlog ang aming aso na si Choco. Shout out sa'yo. Ngayon, nag-click na siya. So pwede na natin siyang ipihit kahit gamit lang yung ating mga kamay or daliri natin. So, gamit tayo ng gloves. Wala tayong gloves. Yung gloves natin, pang mukbang to eh. Kasi pag open natin yan mamaya, ay tutulo yan. So, ayun na nga, draining na siya. So, kung makikita ninyo, hintayin lang natin yan na maubos. Pero parang hindi kasya dito yung oil doon sa pangsahod natin. So, hanap tayo ng pang-additional na pamalit doon sa pangsahod. Ayan, ito muna gagamitin natin pang shot puno. So, pag naubos yan, ito feeling ko kasha na rin naman yan. Pag naubos yan, didispose na lang natin yan ng maayos yung mga used oil na yan. Open naman natin yung strainer dito sa side para maubos talaga yung mga stock na oil dyan. So, counterclockwise din. Ang gamit natin dyan na socket ay 17mm. Yung ibang mga nakikita ko dyan ay gumagamit talaga ng impact kasi nga medyo matigas talaga siya. Pero kaya naman, basta konting pihit lang. Tsaka ingatan nyo lang kasi medyo ano talaga to, sensitive. May mga nakikita din ako na ito na nababasag siya pag sobrang higpit, pag naibalik. So far sa case natin, kinaya naman. So ayan, makikita nyo, pwede na natin siyang ipihit. Careful lang din kayo dito pag bubuksan na ninyo kasi may spring kasi ito sa loob eh. So, daan-daan lang pag in-open natin. Tsaka syempre tutulo yan. Dito hindi na ako nakapag-gloves kasi nga kailangan ko na siyang pihitin maigi. So, maghuhugas na lang tayo ng kamay mamaya. Ayan, slowly but surely lang. Daan-daan nating tanggalin yung strainer niya. Kasi yun nga yung spring ko makikita ninyo. Eto, need nating linisin yan kasi may mga substance yan na nafi-filter siya. So, dapat para pag binalik natin ay malinis na. So, habang nagde-drain tayo, buksan natin yung dipstick para at least ma-drain talaga ng maigi yung mga oil doon. Nga pala guys, dito sa handle ng dipstick makikita ninyo dito may label dito na nakalagay na 0.75 liters. So, yun yung ilalagay natin na oil replacement kapag yung din-drain natin is yung drain bolt lang sa ilalim. Pero dahil nag-drain din tayo or binuksan din natin yung strainer sa side, so ang ipapalit natin ay 85 mL. I-lean natin sidewards yung ating motor para at least ma-drain maigi yung mga oil. So, hanggang sayad naman yung side stand niyan, makikita din ninyo. So, pag wala nang tumutulo, then clear na. I think pwede na tayong mag-replace. Before tayo mag-replace, so we have to make sure na ikabit natin yung mga tinanggal natin kanina, yung sa drain bolt, tsaka yung sa strainer, yung sa side. So, actually meron po itong mga torque value. Kaso lang, wala naman tayong gamit para pang measure ng torque. So, kapa-kapa lang tayo. Basta huwag lang masyadong mahigpit at huwag lang masyadong maluwag din naman. Yung tama lang sa pakiramdam ninyo. So, ayan, yung strainer tsaka yung spring na yan, ibabalik natin ng maayos. Makikita naman ninyo kung ano yung forma niyan pag tinanggal ninyo. And then, ibabalik lang natin. Dito, sobrang ingat talaga ako din ito kasi ito yung mga nakikita ko na nababasagan sila niyan. Siguro yung iba nga gumagamit talaga ng impact at the same time sobrang higpit siguro. Pero dito pag naramdaman ko na medyo tight naman na siya, okay na yun, goods na yun. Later on malalaman naman natin eh kung meron talagang tagas, i-check naman natin yan.
So mukhang all goods naman na, punasan lang natin para at least makita natin kung merong leak. So ngayon kailangan na natin mag-replace ng engine oil. So dito kailangan mo ng imbudo. Pero dito sa case ko meron ako nakita yung pump to ng gasoline eh. So ito na lang yung gagawin ko para ipasok siya doon. Kasi kailangan, medyo extended kasi yung parang hose. Tapos ayan, dyan ko na siya ilalagay. So 85 ml po yung ilalagay ko dyan. Medyo mahaba yung hose kaya puputulan ko na lang para at least mas mabilis yung pagdaloy ng oil. And ayun, medyo napabilis siya ng konti. So okay na tayo. Chinek ko yung natira, nasa 15 ml na lang. Kaya goods na yun. And i-close na natin. Proceed naman tayo sa replacement naman ng gear oil. Dito naman mga bot, yung gamit natin is 12 mm na box wrench para sa drain bolt ng ating gearbox. So mas okay na box wrench yung gagamitin ninyo para hindi ma-deform yung mga bolt natin. Kapag maluwag na siya, kinakamay ko na lang para mas mabilis ko siyang mapihit or ikutin. And ayan na, draining na tayo. So hintayin lang natin maubos yung laman niyan. I-set aside na lang muna natin yung bolt niya. Yung bolt niya is medyo mahaba yan compared doon sa pinagsasalinan. Ano? Yung pinagsasalinan is yung nasa bandang taas naman ng drain bolt mismo. So punasan muna natin to. Again, let's lean it sidewards para maubos or ma-drain maigi yung mga natitirang oil doon sa loob ng gearbox. Nga pala mga bot, since magre-replace tayo ng ating gear oil, actually based kasi doon sa manual, every 2 years po yung replacement nito. Pero pwede naman po kayong mag-replace like sa akin, parang ang gusto ko every other change oil ay magre-replace po ako ng gear oil kasi nasa 60 pesos or 65 pesos lang din naman yung ranging ng price nito. So wala naman pong mawawala since hindi naman siya ganun kamahal. So since hindi naman po tayo magbabaklas ng buong gearbox, kapag nagbaklas ka kasi ng buong gearbox based doon sa manual, 130 ml yung kailangan mong ilagay. Pero since hindi naman pong tayo magbabaklas, ang requirements lang is 110 ml. So may sobra pa itong 10 ml since 120 ml po itong binili natin. So babawasan po natin yon. Actually nabawasan ko na po siya kanina, hindi ko lang po na video. And ayun guys, naisali na natin lahat. So itabi na lang natin ito para ma-dispose natin na maayos yung mga lagayan ng oil na to. And we have to make sure na maikabit natin na maayos yung mga bolt. Again, meron po itong measurement po. But since wala po tayong gamit to measure po yung torque value niyan, then mano-mano po natin. Depende na lang po sa pagkapa natin. Again, hindi pwedeng sobrang sikip, baka ma-loose thread naman or sobrang luwag at baka mag-leak naman. So check din natin later. Alright guys, pwede nyong paandarin yung motor mga 5 to 10 minutes na naka-center stand lang siya para umikot yung mga oil natin. And after that ay pwede nyong silipin yung nasa ilalim na part para at least makita ninyo kung meron po siyang tagas. But again, dapat make sure na nilinis po ninyo yung kanina para at least alam niyo na wala pong makalat na oil doon. At kung meron mang lumabas na oil doon sa mga drain bolt ay may possibility na may tagas siya. So far sa end natin ngayon, wala naman. And all is good naman. So I think pwedeng-pwede na ito.